Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on functions. Sa previous video, nabanggit ko sa inyo na hindi sa lahat ng pagkakataon pwede yung lahat ng numbers as input of a function. Ang isang example niyan ay yung price of ball pens natin na function na if we let x be the number of ball pens, then f of x is equal to the price. And since dun sa problem natin sa previous video, ang price ng ballpen ay 6 pesos each, then the equation of the function is f of x equals 6x. So, ano ibig sabihin yan? Pag meron kang 1 ballpen, you have f of 1 which is equal to 6 times 1. Pag meron kang f of 2, ibig sabihin yan, 2 ballpens, that's 6 times 2. Ang price mo ay 12 pesos. No? F of 3 is equal to 6 times 3, which is equal to 18. Pwede bang 0 ball pens? Pwede naman, no? Kasi kung hindi ka naman bumili, so wala kang babayaran. 6 times 0 is equal to 0. Nabanggit natin sa mga previous videos na yung 0, 1, 2, 3 are inputs at saka yung 0, 6, 12, 18 are outputs. No? So, kailan nagiging limited yung input? Pwede ba akong maglagay ng f of negative 1? Pwede ba yun? Meron bang negative 1 ballpen? Pwede ka bang pumunta sa tindahan, sabihin mo, pabili nga ako ng negative 2 ballpens? Hindi pwede, no? So, hindi pwede siya. Pwede bang 3 and 1/2 ballpens? Hindi pwede, di ba? So, ibig sabihin, hindi pwede yung fraction dito. Hindi rin pwede yung negative numbers. No? So, ang set of inputs lang natin ay 0, 1, 2, 3, 4, and so on. So, integers, positive integers kasama yung 0. Or pwede nating sabihin na non-negative integers. So, ito lang yung valid input natin. So, ang tawag natin sa valid inputs ay domain. No? So, domain is a set of valid inputs. So, ano naman ang tawag dun sa output? Ang output natin dito ay 0, 6, 12, 18, 24, and so on. So, multiples of 6 including 0, no? Ito naman ay tawag natin dito ay range. So, ang range ay set of actual outputs. Pwede ba tayo magkaroon ng output na 3? Hindi pwede, no? Kasi hindi siya kasama dun sa list. So, ang 3 ay hindi siya range ng function natin. So, in notation, in some books, tawag natin dito ay domain of f, kung ano yung pangalan ng function mo, at ito naman ay range of f. Sa ibang books, gumagamit din sila ng ibang notation, gumagamit sila ng interval notation, gumagamit sila ng set notation, pero aaralin nyo na lang yan later na pag nag-aaral na kayo ng domain. Ginagamit din yung y instead of f of x, g of x, h of x. Pwede rin naman yung y. Ano ang domain natin? Anong pwedeng ilagay natin sa x? Anong pwedeng input natin? Pwede bang positive? Can you square a positive number? Yes. Can you square a negative number? Yes. Can you square 0? Yes. So ano ang domain nito? Ang domain niya lahat real numbers, no? Minsan, R lang na nilalagay na ganyan. Or pwede rin sabihin na set of real numbers. What about yung range niya? Ang range niya ay, pwede ba siyang maging negative yung value ng y? Di ba yung range yung lahat ng outputs? So, pwede bang negative? Pag in-square mo ba yung number, maging negative pa siya? Hindi, no? Is either positive siya, or pag 0 yung number, 0. So ito, ang pwede lang dito ay 0 tsaka positive.
So, pwede natin gamitin yung kanina, yung non-negative integers. Pero since ito hindi siya integers, ibig sabihin non-negative. So, lahat ng positive real numbers, tapos pwede rin na 0. Non-negative real numbers. And lastly, we have g of x equals square root of x. What's the domain of g? Anong pwedeng ilagay dito sa x sa input? Pwedeng 0? Yes, square root of 0 is 0. Pwedeng positive? Square root of a positive number is positive. So, pwede. Pwedeng negative? Hindi pwede. Walang square root ang negative numbers sa set of real numbers. No? Okay? So, ibig sabihin, 0 tsaka positive real numbers. Kapareho nito. So, ang range nito, kapareho ng domain nito. So, the domain is the set of non-negative real numbers. Pwede nating lagyan ng set. At yung range nito, ang range of g ay, pag naglagay ka ng 0 dito, ano magiging value ng g of x mo? 0, di ba? Pag naglagay ka ng positive, positive rin to. Hindi naman tayo pwede maglagay ng negative kasi wala yun sa domain. So, yun na yun. Ang range mo ay it's either 0 or positive, real numbers 10. So, pareho lang silang dalawa. So, set of non-negative real numbers. Yan lang yung examples natin, konti lang, pero don't worry kasi meron tayong series on domain and range of functions. So, ilalagay ko na lang sa baba kung gusto niyo pa ng mas detalye na discussion, yun yung dapat yung panoorin. No? We have 20 videos, I guess, or 21 videos of domain and range of functions. Okay, so I'll see you in the next video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Keep safe and see you.